They say build a bitch, I'm not perfect, I'm not good for you. Ayan, so what is up you guys? It's your girl Maya. We're back again with another YouTube video. And for today's video, as you guys can see from the title down below, I'm gonna be coloring my hair red. So if you guys know me, you know how much I love coloring my hair. And I actually uploaded a video of me coloring my hair ash violet sa channel ko. Ayan, so if you're interested to watch, then just click the link here. And I also have a video of me coloring my mom's hair mahogany brown. And a video of me, of course, bleaching my hair. Ito na yung result. Ayan. I bleached my hair after blackening it 9 times. Ayan. So, interested kayong panoorin ang mga videos na nabanggit ko, you may just go and check my channel. Anyways, for today's video, ang mga gagamitin natin ay mga simple products lang na pwede nyo mabili sa mga local stores na makikita sa mga lugar nyo, or yung mga products na pwede nyo makita sa Lazada or sa Shopee. So, first in line is ang hair colorant na gagamitin natin for today's video, which is ang Sunbright series in the shade red. Ayan. So, ito po yung itsura niya. And sa packaging pa lang, andito na yung mga lahat ng kailangan mong malaman about the products, like the ingredients, mga cautions, mga how to use. So, it's really nice because informative yung kanyang packaging. And yung kanyang shade is red. Ayan, 0.45 red. Again, the brand is Sunbright series. And dalawa yung binili ko, it's because mahaba yung hair ko. Ayan, mukha lang siya maikli pero mahaba po ang hair ko. Ayan. Na-scam po ba kayo? Anyways, so ayun na nga, dalawa yung binili ko para magkasya sa hair ko and sure na hindi siya magkulang. Okay, so wag nyo na sanang i-mind yung ingay ng aso namin kasi ewan ko what's wrong with him. Anyways, kung meron tayong hair color, dapat meron din tayong oxidizer. And for today's video, I'm gonna be using ang tried and tested ko na bremod oxidizer or the bremod collage hydrox. So, pansin nyo, dalawa ang meron ako ngayon and sobrang lalaki nila kasi tigwo 1,000 grams ito. Yung isa kasi is, ito, 9% or 30% volume. And yung isa is 12% or 40% volume. And I'm torn between the two. Kasi, the higher the percentage of the oxidizer na gagamitin nyo, mas mahapdi siya. But at the same time, yung result naman niya is mas maganda naman yung color payoff. So, I'm thinking of maybe I'll use 12% or the 40% volume. So, ayan, meron na tayong hair color, meron na ding oxidizer, and of course, ang pagmimixa natin, which is itong hindi na ginagamit na bowl. Pwede naman kayong bumili ng mixing bowl talaga for hair color. But sa case namin is ito lang naman yung ginagamit namin. Yung parang Pinoy packed, ayan. So, ayan siya. And of course, yung brush. Ayan. This one is for applying the hair color and this one is, of course, to comb the hair. Ayan siya. I'm just gonna use this one. It's a disposable plastic glove. Ayan, 100 pieces for 20 pesos. And I also prepared the plastic cellophane. Ayan, pang wrap ng hair ko later on after nating may apply yung kulay. And last but not the least is I'm gonna be using this one, the Cream Silk Triple Keratin Rescue Sachet. Ayan. After nating mag-rinse nung color sa hair natin. Para naman maging soft and silky pa din siya. So now, I'm gonna be mixing the hair color and the oxidizer para makapag-start na tayo ng pag-apply nitong product sa ating hair. So, ito na yung hair color and nandito yung mixing bowl ko. Lalagay ko lang siya. Oh my gosh. Ayan. So, ayan, nailagay ko na sa mixing bowl yung ating hair color, which is ayan siya. And magmi-mix lang ako nitong oxidizer, 12% sa kanya. So, tuwing nagko-color ako ng hair or nagbi-bleach ako ng hair ko or ng ibang tao, hindi na ako nagme-measure. Ewan ko lang, parang nakasanayan ko na siya na, ayan, parang ini-estimate ko na lang. Kasi aside sa wala kaming pang-measure, trip ko din, na ganito ko siya gawin. So, ayan, nakapaglagay na ako ng oxidizer dun sa mixture natin. Ito yung hair color and ito naman yung oxidizer. Ang gagawin natin is imimix lang natin yung dalawa para makuha natin yung consistency na gusto natin. Ayan. So, ito na ang ating mixture. Ayan, super red niya talaga. Oh, see? Nakikita nyo, diba? Ayan o. Super, super duper red niya. So, sana ganito din yung effect niya sa hair ko.
And ayan, mag-gloves na ako kasi unti-unti na siyang dumidikit sa kamay ko. By the way, before tayo magkulay, i-remind ko lang kayo na if gusto nyong magkulay ng buhok, dapat yung suot yung damit is yung damit na okay lang na magkamansya or yung pambahay or yung di na masyadong ginagamit na damit kasi possibility talaga na magmamansya siya. Especially that color yung ginagamit natin. So, ayan, nilayo ko lang ng konti yung cam kasi, ewan ko lang, para makita ko na nagkukulay ng hair. And hindi na ako gumagamit ng mirror. And at the same time, hindi na din ako gagamit or magsi-section-section ng hair. Kasi yung nakasanayan ko talaga is yung parang ina-apply ko lang siya. And nakapagsuot na din ako ng gloves. Ayan, para safe ang ating kamay. Disposable gloves lang naman to. And ayan, mag-start na tayong magkulay. You know what guys, if you're gonna color your hair, you should do skin test first or patch test. Ang pagsa-skin test kasi, it's like a way of testing whether or not kaya ng skin mo yung product. Kung skin nyo is magre-react sa product, possibility is i-discontinue na lang yung paggamit. Huwag nyo nang ituloy yung pagkukulay kasi baka ikapahamak pa ng skin nyo. Kasi yung scalp nyo, parte pa din yan ng skin eh, 'di ba? Scalp is a type of skin pa din. So, ayun, you have to make sure na lang din na when you color your hair, you have to make sure that you conduct patch testing or skin test first. Ayan. So, sa case ko, hindi na ako nag-skin test. Kasi skin test would last 24 to 48 hours. Kasi i-observe mo pa yung magiging reaction ng skin mo dun sa product. But sa case ko, hindi na ako nagaganon. Ewan ko lang, sorry. Wag niyo akong gayahin. But, yun yung nakasanayan ko na wag nang magganon. Anyways, kung nakikita nyo, ayan, super red niya na kaagad. Actually, ang dami sa atin, siguro sa inyo din, makaka-relate kayo. Gustong-gustong magkulay ng ash gray. Pero ayaw mag-bleach. Actually, kung gusto mong maka-achieve ng mga lighter colors o mga pastel colors, kailangan mo talagang mag-bleach at least twice. Okay, dapat yung hair mo is closest to color white para ma-achieve mo yung hair. Dapat na nga nasa level 9 na blonde yung hair mo. So, ayan, daldal lang ako ng daldal dito para hindi kayo ma-bored while nagko-color ako ng hair ko. Kasi, ayoko kasi yung parang ifo-forward ko lang siya. And then, yung parang, tada! Tapos na akong magkulay. Ayoko ganun. Gusto kong magchika-chika tayo. Ang iba kasi, ayaw nilang mag-bleach kasi takot sila na mamatay yung hair nila. Well, possibility is that, oo, hindi naman siya totally mamamatay, pero magiging frizzy siya or yung parang ninipis siya. Ganun yung mangyayari kasi. Pero depende naman din yan kahit siguro i-DIY mo or sa salon mo pa ipagawa. Kung hindi talaga hiyang yung hair mo sa mga ganyang mga treatments, mga ganyang mga products, it will really have an effect and mostly negative effect. So, kung first time yung magpapakulay and gusto nyo na, you know, something new, moving on, ganon. Anyways, it's not true that girls color their hair or cut their hair just because they're heartbroken. That's a myth. We do it for ourselves. You know what? If it's your first time, I will suggest that you use dark colors first. You know, like dark blue, red. Because that way, you know, makikita ka agad yung result. Because if you're gonna explore directly into using bleach, tas DIY pa, tas first time nyo, medyo risky siya. But it's worth it naman din. Because mas makakamura ka compared kung sa salon mo siya ipapagawa. So ayan, tapos na ako sa front part. As in, hindi ako nahirapang ilagay yung color kasi super pigmented yung color. Like, if you guys can see, like, ang bilis nilang ilagay sa hair. Hindi mo na kailangang, I didn't even have to worry if nalalagyan lahat. Kasi ayan, unang ganyan mo lang, red na kagad siya, oh. Which is nice, ah. And by the way, this is my first time using hair color from Sunbright series. Kasi I'm a bremod person and Ashley shine person. So, yun yung usually na ginagamit ko. But now, it's my first time and I'm amazed. So far, so good for Sunbright series. And regarding naman sa hapde, I actually used 12% na oxidizer but doesn't feel painful naman at all. Wala naman akong na-feel as of now. Siguro dahil kakalagay ko lang but let's see later
baka later pa siya magiging mahapde. Ayan, so tapos ko na siyang i-color. Ayan, from front to back. Ayan na siya. And then, ang gagawin ko is i-wrap ko lang siya ng plastic cellophane para mas maluto pa or mas, kumapit pa yung color sa hair ko. So, I'm gonna be using just a regular cellophane kasi wala akong shower cup. So, ayan na, kinaver ko na siya ng plastic cellophane because wala akong shower cup. And mag-wait lang tayo ng mga 30 to 45 minutes bago natin i-rinse itong ating hair color. So, ayan you guys, it's already been 20 minutes and eto na siya after 20 minutes. So, ayan, makikita natin na medyo red na nga talaga siya and wala nang hint ng blonde. And super kalat niya. To be honest, ayan, sa kamay, sa damit, sa lieg, ayan, sobrang daming parts na nagka-color. So, medyo intense pa naman yung payoff ng color. So, I hope na matanggal to o mabilis lang tong matanggal. Hindi naman siya humapde. Ewan ko lang, siguro sanay na yung scalp ko sa kung ano-anong nilalagay ko sa buhok ko. But hindi naman siya naging mahapde. Medyo mainit nga lang siya, especially itong mga parts na to. Ayan, medyo mainit siya. But all in all, tolerable lang din naman whatever pain there is. So, by the way, itong isang ganito is nabili ko siya for 60 pesos each in a local store here in our place. Yung oxidizer naman, which is eto, yung ganito, nabili ko siya for 155 pesos. And sa 155 mo is 1,000 grams na siya. So, mga ilang gamitan na to. Siguro mga 6 to 8 na gamitan or 6 to 8 na pagkukulay or pagbibleach. So, yan, it's been 30 minutes and I'm gonna rinse it. Isasabay ko na din sa pagligo ko and I will be right back para ipakita sa inyo ang result. So, ayan, I'm back and tapos na akong maligo and mag-rinse and eto na yung naging result niya. Ayan, super nag-red lahat ng parts. Ayan, and talagang walang part na wala akong nakikitang blonde kasi lahat ng mga blonde is natabunan ng red. So, ayan, super satisfied naman ako sa naging color niya. Ayan, super ganda, super red niya, super vibrant ng color. Ang ganda, ewan ko lang kung ako lang nagagandahan pero gandang-ganda ko sa hair ko ngayon. So, yan. I feel like I'm Lee-chaeyeon. Ayan. I love Lee-chaeyeon of IZ*ONE so much. That's why inspired akong iparad yung hair ko. Ayan. In tribute to Lee-chaeyeon. Ayan. So, that is all for today's video. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you haven't subscribed to my channel, please click the subscribe button and the notification bell so that you get the latest updates from my latest videos. Mag-comment ka na din mga contents na gusto mong ipagawa sa akin and gusto mong makita sa channel ko. That is all. See you in my next video. Bye!